Mga kapuso, pumalo na sa 88 ang kaso ng Omicron variant ng COVID-19 sa Region 1. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell. Si Jay, lalo pang tumaas ang kaso ng COVID-19 Omicron variant dito sa Region 1 at inaasahan na tataas pa itong bilang lalo't nagsimula na nga ang campaign period ng mga kandidato para sa eleksyon. May mga pagkakataon kasi na hindi na nasusunod ang social distancing. Nakapagtala ng 46 na bagong kaso ng COVID-19 Omicron variant sa Rehiyon 1 base sa pinakahuling tala ng Center for Health Development Ilocos. Kakaunti na raw sa bilang ang mga overseas Filipino workers dahil karamihan sa mga bagong pasyente ay mga local resident na walang travel history sa labas ng rehiyon. Kaya sigurado na raw na meron ng local transmission ng Omicron variant sa rehiyon. Pero yung local transmission po, doon po natin pwedeng sabihin, no? Kasi meron na po tayong mga kaso na locally nandito po sa Region 1, no, without travel outside Region 1. Pero paglilinaw ng CHD, sumailalim na raw sa isolation ng mga pasyente bago pa man lumabas ang resulta na Omicron positive sila. Nagsasagawa na ng malawakang contact tracing ang CHD at mga LGU sa mga nakasalamuha ng mga Omicron patient. Samantala, all systems go ng CHD para sa pagsisimula ng vaccination rollout sa mga edad 5 hanggang 11 sa susunod na linggo. Pero mailang magulang sa Dagupan City na hindi pabor na mabakunahan ang kanilang mga anak. Sa bagay, bata pa sila, mahina pang resistensya siguro sa gamot. Kaya yung iba yung namatay o may sakit, wag muna. Pag-usapan namin ng misis ko. Tumataas po ang mga cases ng COVID-19 sa mga edad 5 to 11 years old at yung iba po, no, ay nagkakaroon ng severe and critical diseases. So ang bakuna po against COVID-19 sa mga 5 to 11 years old ay magbibigay po sa kanila ng dagdag na proteksyon. Si Jay, ayon sa Center for Health Development Ilocos, may tuturing umano na clinically recovered na ang 46 na individual na nagpositibo sa COVID-19 Omicron variant dito sa Region 1. Natapos na raw kasi nila yung kanilang quarantine period at wala na silang mga sintomas ng COVID-19 bago pa man lumabas ang resulta mula sa Philippine Genome Center. Sa tala ng CHD-1, nasa 88 ang kabuang kaso ng Omicron variant dito sa Region 1. May tig 26 na kaso sa Ilocos Norte at La Union at 11 na kaso sa Ilocos Sur at 25 na kaso sa Pangasinan, kabilang dito ang Dagupan City. Ayon sa CHD, wala daw dapat ikabahalang publiko pero wag pa rin daw magpakampante at sumunod pa rin sa mga health at safety protocols. Balik sa iyo, CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.